Magandang araw mga bagets! Dagdagan natin muli ang iyong kaalaman sa math. Ang pag-aaralan natin ngayon ay conversion of fractions to decimals and vice versa. Umpisahan natin sa fractions to decimals. Simple lang ang kailangan gawin kung gusto mong i-convert ang fraction to decimal. I-divide lamang ang numerator by the denominator. Numerator over denominator is similar to numerator divided by denominator. So kung meron kang 1/2, ito ay 1 divided by 2 lamang. Subukan natin. 1 divided by 2 or isa hatiin sa dalawa. Ang sagot dito ay 0. Paalala, sa ganitong mga sitwasyon, hindi tayo naglalagay ng remainder kaya nagdadagdag tayo ng 0 after ng decimal point. Ang decimal point ng integer ay nasa kanan ng digit. Dahil dinagdagan na natin ito ng 0, i-consider natin ang number bilang 10 kapag i-divide. Kaya, 10 divided by 2. Ang sagot ay 5. Para malaman kung nasaan ang decimal point sa sagot, itatapat lamang ito sa decimal point ng dividend na 1. Dahil dito, ang 1/2 sa decimal ay 0.5 or 5/10. Another example. Convert 9 over 5 to decimal. 9 divided by 5. 9 divided by 5 is 1. 1 times 5 is 5. 9 minus 5 is 4. May remainder, so magdadagdag tayo ng 0 sa dividend. Magkakaroon na tayo ng 40 divided by 5, so 8. 8 times 5 is 40. 40 minus 40 is 0. Dahil wala ng remainder, kaya titigil na tayo sa pag-divide. Kaya, ang 9 over 5 sa decimal ay 1.8. Isa pang halimbawa, convert 3 over 8 to decimal. 3 over 8 will be 3 divided by 8. 3 divided by 8 is 0. Again, hindi tayo maglalagay ng remainder kaya dadagdagan natin ng 0 after the decimal point of 3. Magkakaroon tayo ng 30 divided by 8. Ang sagot ay 3. 3 times 8 is 24. 30 minus 24 is 6. Dahil may remainder pa rin, magdadagdag pa ulit tayo ng 0 sa dividend. Magkakaroon na tayo ngayon ng 60 divided by 8, which is equal to 7. 7 times 8 is 56. 60 minus 56 is 4. Dagdagan ulit natin ng 0, so magiging 40 divided by 8. 40 divided by 8 is 5. 5 times 8 is 40. 40 minus 40 is 0. Dahil 0 na ang sagot natin sa dulo, wala na tayong remainder kaya titigil na rin tayo sa pagdi-divide. Therefore, ang 3 over 8 sa decimal ay 0.375 or 375 thousandths. Gawin naman natin ngayon ang decimal to fractions. Dito, mainam kung alam mo ang place value ng decimal or kung alam mo basahin ang decimal base sa place values nito. Let's say we want to know the equivalent of 0.25 in fraction. Ang 0.25 ay may dalawang decimal places. Ang 2 ay tenths at ang 5 naman ay hundredths. 0.25 ay binabasa bilang 25 hundredths. Hundredths meaning divided by 100. Kaya 25 over 100. Kung mapapansin mo, ang 25 over 100 ay fraction na. Ang kailangan mo na lamang gawin ay i-lowest term ito at ang lowest term nito ay 1/4. Isa pang halimbawa, convert 0.008 in fraction. Ang basa dito ay 8 thousandths. Ito ang tenths, hundredths, thousandths, kaya 8 thousandths. Thousandths meaning divided by 1,000, kaya 8 over 1,000. Again, isimplify na lamang o i-lowest term ang fraction para sa final answer. 8 over 1,000 is equal to 1 over 125. Paano naman kung hindi ka familiar sa place values? Narito ang alternatibong paraan. Halimbawa, i-convert natin ang 0.36 sa fraction. Para sa numerator, isulat ang 36 na given pero hindi na ilalagay ang decimal point.
Para sa denominator, bilangin mo lamang ang digits after the decimal point. Ilan ba ang numbers sa kanan ng decimal point? Mayroong dalawang numbers. Kaya, maglagay ng dalawang zeros pakaliwa at lagyan ng 1 sa dulo. Tandaan, kung ilan ang numbers after ng decimal point, ay yun din ang bilang ng zeros na ilalagay sa denominator. Dahil dyan, ang 0.36 ay 36 over 100 na. Kunin mo na lamang ang lowest term nito para sa final answer. Ang lowest term nito ay 9 over 25. Ang mga non-terminating repeating decimals ay maaari ring i-convert sa fraction. Halimbawa, 0.3333 and so on. Ang tawag dito ay non-terminating repeating decimals dahil non-terminating, ibig sabihin, hindi tumitigil o walang katapusan ang decimal places. Repeating dahil may digit na paulit-ulit, ang 3. Ganito ang gagawin natin. Ang magiging numerator ay ang number na nauulit. So, ang numerator natin ay 3. Para sa denominator naman, dahil isang number lang ang nauulit, kaya 10 lang ang denominator natin. Pero dahil repeating decimal ito, lalagyan natin ng minus 1 sa denominator. Kaya magkakaroon tayo ng 3 over 9. Kunin na lamang ang lowest term nito para sa final answer. Therefore, 1/3. Another example. What is 0.171717 and so on in fractions? Again, ang numerator ay ang nauulit na number, so 17. Para sa denominator, magiging 100 minus 1. Kaya 17 over 99. Dahil wala na itong lowest term, ito na ang ating final answer. Napansin mo ba ang pattern? Kung ilan ang nauulit na number, ay yun din ang bilang ng 9 sa denominator. Kaya kung mayroong 0.523, and so on, ang numerator ay 523, ang denominator naman ay 999 dahil tatlong digits ang nauulit. Kaya 523 over 999. Dagdag na kaalaman. Minsan, hindi ellipsis ang ginagamit para ipakita na ang non-terminating repeating decimal ay isang decimal. Kung magkakakita ka ng vinculum o horizontal line sa ibabaw ng numbers sa isang decimal, ibig sabihin ito ang mga numbers na nauulit. Halimbawa, ang 0.333 and so on ay maaari ring isulat sa ganitong paraan. Ibig sabihin, ang 3 ay paulit-ulit. Kaya mo na ba ang conversion ng fractions at decimals? Magsanay palagi para sa mastery ng aralin. Hanggang sa next lesson, happy learning!